magandang afternoon mga ka-take care. At ito nga, first time natin makapasok dito sa may papuntang munisipyo ng Puserobio, Pangasinan. At ito, binabaybay na natin ang kalsada. Kasama natin dito si Padre Joe at si Bog Jason. Shout out. You know. Right, time check. Anong oras na ba? Anong oras na kaya? So, eto, papunta tayo sa may downtown ng Puserobio, mga ka-take care. Downtown ng Puserobio. Police station. So, hinahanap namin yung police station. Police station, mga ka-take care. So, tingin ko ba banda ron pa? Palengke pala ito eh. Palengke pa lang ito. Oh. Ganda pala dito ah. Ayun oh. So malapit lang sa highway ito mga ka-take care, pero ngayon lang ako nakapasok dito. Ano ba yan? Alright. Sarap daw ng fried chicken mga ka-take care. Saan kayo? May save more na rin dito oh. Baliwag lechon. Panti Manawag ano? Ay, Manawag. So, ito, nandito na tayo sa may mismong downtown police station. So, ayun o mga katikero, I love Puserobio. Ay, Puserobio, yun o. Oh. So, diba? Oh. Mayroon pang kanto dito o. Ayun, uwian na ng mga estudyante mga katikero. Ayun, mas maliwanag o. Patawid yung mga estudyante mga katikero. Saan kaya ang police station dito? So ito, pakaliwa tayo. Pip pip papap. Tatanong tayo mga ka-take care, saan dito ang police station? Tawagin tatanay, estudyante. Pakaligid. Police station. Police station, munisipyo. Police station. Munisipyo atan eh. So hinahanap namin mga ka-take care yung police station. Ah, dyan eh. Kulay blue. Ayun, yun, nakita na namin yung police station mga ka-take care. So ikot kami rito. Yun o. Laki ng mga kasya o. Ito yung simbahan nila mga ka-take care o. Ayun o. Alright, meron kayong paikot dito. Entrance only. Mabalin rin. Tani, mabalin mo nagtani. Entrance. Mabalin mo nag. Tama lang yung presinto ni. Ito yan, tita yan. Tita yan. Tita yan. Meron. Alright, pababa na kami mga ka-take care. Okay. So ito, first time mga ka-take care. Tapos sa review. Baba mo ito na. So yun, first time natin dito sa may sentro ng Puserobio mga ka-take care. At dito tayo sa may tapat ng St. Jude Dios Parish Church. You know. At doon kami galing kanina. Ngayon. Oh, di ba? Magkapay lang, Pop. Magkapay lang. Lalaki nung akasya mga ka-take care. Ito, lalaki ng akasya oh. Alright.